Yo guys, kumusta? Ako nga ba si Orange? And on today's video guys, pag-uusapan natin kung dapat nyo nang abang or dapat kayo mag-pull sa Nemesis banner before it's too late, no? Kasi yun nga, kung di, kayo, kung di nyo alam or di kayo aware, no? Pero for sure aware kayo naman, no? Kasi naglalaro nyo eh, di ba? Alam nyo to, no? So one day na lang to, tong banner, no? So alam ko marami sa inyo, Nagdadalawang isip, talawang isip kung uh, isasagad pa ba nila yung 120 na flame gold para makuha nyo si Nemesis, no? So, uh, magbibigay ako ng mga insights sa inyo guys, so kung dapat nyo nga bang i o hindi, okay? So, yeah, huwag okay, natin patagalin pa. Simulan natin itong video na ito, no? Okay, so unang-una, -una, no? Itong mga insights na ibibigay ko sa inyo is coming from a free to play player guys no so kung hindi uh, niyo pa ako kilala no guys so yung mga content ko talaga is 100% free to play okay so unang una no ano ba ang pinaka main purpose ko bakit ako nagpull kay Nemesis no so kung makikita niyo guys nakuha ko yan si Nemesis no sinwerte ako sa sa PT no sa 88 pool ko nakuha ko siya si Nemesis no pero kung makita nyo hindi ko siya ginagamit no hindi ko siya ginagamit kasi uh, level level 0 lang yan guys no kung makikita nyo hindi ko siya pa level up or ganito o ganyan no so una una bakit ko siya pinul no bakit ako nag-invest sa kanya ng dark crystal nag-invest ako sa kanya sa dark crystal no kasi sobrang OP uh, nito sa Apex League no or sa uh, sa PVP no sobrang OP ito kung may triple SSS tier no so ganun ganun yung tier niya sa ano sa sa PVP and uh, dati uh, ganun yung plano ko no na mag PVP ako dito to ganyan pero uh, minsan naiisip ko hindi worth it eh hindi worth it yung stress no yung oras sa kainin sinyo, tapos uh, although importante pa rin naman to free to play kayo no pero yun nga uh, naisip ko minsan hindi hindi worth it yung stress nga no kasi kung hindi ko nagpi PVP no may uh, medyo nakaka-stress yung PVP dito lalong lalo na 1v1 tapos may mga cheater pa nga no although ako hindi ako naka-encounter ng na cheater pero marami akong nakita marami, uh, marami akong nakikita no na may mga cheater daw. Pero yun nga, hindi ko rin siya napakinabangan. Okay? So madali sa hindi ko rin siya napakinabangan. Pero, yun nga, kung kayo, kung kayo ay PvP player, no, uh, nag-google kayo ng mahabang oras sa PvP, go for it. No, mag-pull kayo hanggang sa, hanggang sa makuha nyo yung 120 na, uh, na flame gold. Kung di kayo aware guys, no, Pwede nyo makuha yan sa uh, store, no? With uh, 120 flame gold. Hindi nyo kailangan ng duplicate, no? Or hindi nyo kailangan ng copy ng Nemesis, no? Pwede nyo bilhin siya diretso. So, uh, sa madaling salita guaranteed kayo ng Nemesis sa 120. No? So, yon Kung PvP, kung, uh, kung false ko sa PvP, go for it no? Pull kayo, wag kayo magdalawang isip, tatlong isip kasi sobrang lakas si Nemesis sa PvP. Pangatlo! Ay, pangatlo. Pangalawa! No? PvE naman pag-uusapan natin. No? Sa PvE. Ngayon, kung kayo ay main volt no? Ano ibig sabihin nun? Main vault, uh, main kayo ng crow, no? Main, main crow kayo, kailangan nyo i-pull No, bakit? Bakit kailangan nyo i-pull kasi meron siyang elemental resonance ng volt. No, so ang nagagawa niyan, increase volt attack by 15% and volt resistance by 25%. Sobrang lakas yan, guys. Paano ko nasabi yun, no? Kasi, di ba, sa mga void rifts, no, meron doon na mga buff, no, flame attack plus 5% tapos pag uh, pagpa, pag adapt adapt mo hanggang sa lumakas yung flame uh, flame attack mo ganito ganyan so for sure ganito rin yan sa ano sa sa volt resonance so kasi sasabihin pa paano mo sabi hindi mo na try ganito ganyan no so, syempre same lang din yun sa ano sa dito sa volt same lang din yung lakas noon no na, nung na, nabibigay noon sa yung mga nakukuha yung buff sa uh, mga Void Drift, no? Kaya nga may mga Void Drift tayo para makita nyo yung Uh, yung mga lakas ng elements no pagka pinalakas nyo yung uh, flame attack gano'n ganyan yung crit rate uh, crit yung para crit damage kaya nga may mga ganun tayo para para may isip nyo kung anong magiging build nyo sa karakter uh, character nyo in the near future no so sobrang ganda nito kung main crew kayo no uh, mag pull na kayo kay nemesis okay so pangatlo natin guys no kung kayo ay katulad ko no na meron na kayong 3 uh, three main weapon no and meron na kayong uh, matinong resonance no or meron na kayong gustong resonance ako oh, katulad ko gusto ko maging tank no kasi ah, uh, hindi hindi biro guys magpa level 100 ng ano ng web ng weapon no alam niyo yan no so hindi basta-basta uh, mag-invest sa uh, mga bagong weapon na nakukuha nyo kasi mag invest ka naman ng panibagong bagong uh, materials tapos vitality di ba na ngayon uh, ginagastos mo yung vitality mo sa pangkuha ng gold equipment di ba so hindi ganun kadali hindi ganun kadali mag transition ng mga weapon dito guys so, so kung meron na kayong 3 main weapon no na ginagamit nyo dapat nyo pa rin i Nemesis si ha bakit bakit dapat nyo pa rin i-pull si Nemesis? Kasi, yun nga, for sure, ito yung pinakaunang uh, masasama dito sa standard banner. Yun nga, kung may copy na kayo ni Nemesis, pagka nasama to sa standard banner, easy, easy advancement ko yung sa kanya. And, isa pa, no, kahit para sa akin, guys, so no, para sa akin, pangit na ganun nito, no, yung walang star na Nemesis, no, or yung stack niya, uh, para sa akin, Ah, uh, mapapakinabangan niyo lang 'yung Zero Star Nemesis kung uh, main crew kayo or main volt kayo. And isa pa kung wala kayong healer sa inyong uh, team composition. No kasi isa sa mga strength ni Nemesis guys no is 'yung regen. No, ang gagawin niyo lang magde-dash kayo ng limang beses para mag-stack 'yung ano niya, 'yung uh, healing chain niya. Sobra para sa akin ah sa tingin ko mas mas malakas yung heal nito ni Nemesis kaysa kay ano kaysa kay uh, Coco Ritter no para sa akin mas malakas yung heal niya ewan ko uh, yun lang yung pakaramdam ko kasi sobrang lakas ng regen niya guys so tapos unli pa yun kasi uh, magbe-base lang siya sa dash no magbe-base lang siya sa dash ay uh, uh, di katulad kay Coco Ritter nagbe-base siya sa cooldown no and sa uh, charge no sa discharge skill No, hindi katulad dito sa kay ano kay uh, kay v, kay, v, kay Venus tuloy, kay Nemesis mag mag re relay lang kayo sa dash no tapos may heal na kayo no so para sa akin mas malakas yung heal nito kay Cocorator eh isa pa no bakit ko na sabing uh, pangit yung uh, default ni Nemesis no kasi para sa akin 3 star no is yung parang uh, pinaka magandang or pinaka unang power spike ni Nemesis no which is yung ring light ring lightning yung may gumagano na bilog pag nagtayo ko ng kayo ng totem no so isa yung pinaka unang power spike niya itong uh, one star naman no na pag nag first kill ka pwede mag magtayo siya ng electrode or yung totem no pero para sa akin Uh, useless pa rin yon kung hindi kayo makakapagtayo ng dalawang totem which is nasa 6 stars. No, although may heal to, no. unleash a healing chain that heals uh, nearby allies by 135% ng others uh, attack. No, although may heal siya pero para sa akin, uh, hindi siya free to play friendly yung itong nemesis e. Eh. Kasi uh, para ma-makuha mo yung full potential niya kailangan mo'ng e 6 stars no para matayo mo yung dalawang totem or yung electrode no tapos uh, may ring lightning pero yun nga no kahit na medyo pay to win itong weapon na to no eh for sure nga no is unang una tong uh, masasama sa standard banner kung future proof ang usapan no kung free to play kayo or low spender kayo sobrang uh, solid na mag-invest kayo sa stock lang na Nemesis no tapos abang lalang kayo sa standard banner. Ganun na lang ang gawin nyo. So, yun guys. So, so bottom line. No? Uh, sobrang worth it i-pull ni Nemesis guys. So, kahit ano pang situation ng account nyo. Okay? So, yeah. Hey guys, dito ba na na sa ating video guys. So, so sana naliwanagan kayo and may natutunan kayo. And kung tapos kasi sa part ng video ito, eh, di pa kayo nakalike and subscribe sa YouTube channel. Please do like and subscribe sa YouTube channel. Bumbo -bum video sa gito tips and tricks guides yon and yon so yeah maraming maraming salamat sa panonood and yun see you guys sa my next video guys okay peace